Ito na po ang hinihintay niyong part 2 ng burong isda. Kung naalala po ninyong nang nakaraang 2 linggo, gumawa tayo ng burong isda at nilagay ko sa pantry para mag-ferment. Ngayon araw, ready ang ating burong isda at ganito po ang itsura niya. Kung napapansin po ninyo, nagbago konti yung kulay niya at may konting tubig sa baba. Ibig sabihin, ready nang lutuin. Kaya, maggisa na tayo. Simpleng gisa ang gagawin natin ngayon, sibuyas, kamatis, bawang, mantika. Usually kila Jess, sibuyas at bawang lang. Pero may nag-comment na masarap din pag may kamatis, kaya dinagdagan ko ng kamatis. At sabi din ni Jess, masarap pag mamantika ang buro, kaya medyo madami tayong mantika ngayon. Siyempre, masarap pag madaming bawang. Tapos, ang sibuyas natin. I-brown lang natin ang sibuyas at bawang natin. Brown na yung sibuyas natin. Siyempre, itong kamatis. Itong kamatis na to galing sa garden namin last year, kaya frozen. Pero, super masarap pa rin. Kaya mahilig kami mag-garden kasi pwede gamitin foliar. Habang inaantay natin ang kamatis, ito na po ang moment of truth. Buksan natin ang ating buro. Ganyan na ganyan dapat ang amoy. Ready nang igisa. Igagisa natin itong buong garapon ng burong isda. Kaya ilagay lang ang buong garapon. At para simot na simot, nilagyan ko ng konting tubig itong garapon para kuha lahat. Halo-haloin lang natin hanggang maluto at madurog ang ating isda at maging paste ang texture niya. Pwede mong iganito para madurog. Yan, para siguradong durog na durog ang ating isda. Diba, may workout pa habang nagluluto. At kung napanood mo lahat ng mga ibang video ko, alam mo naman, mahilig ako sa konting magic. Magic sarap. Magic sarap, baka naman. Ganyan. Para ma-enhance lalo ang lasa ng buro. Yung mga iba, nilalagyan nila ng gata ng nyog. Minsan may sili. Kaya depende po sa inyo kung anong klaseng gusto niyong buro. Pero para sa amin, simple lang. Tikman na natin kung nakuha na natin ang lasa ng buro ni nanay. Ang lakas! Wow! Okay, pwedeng-pwede. Kain na tayo. Kayo po bahala kung anong gusto niyong partner ng burong isda. Pero para sa amin ni Jess, gustong-gusto namin itong pritong tilapia na may gulay. May pritong talong, nilagang okra, hilaw na mangga, at syempre, ang ating star, burong isda. Kaya, sigurado ako, mapapadami na naman kami ng kain ni Jess. Mangantayon! Tara, kain na. Okay. Chirap. Ay, tanggalin ko muna ang sing-sing ko. Tanggal na din ako. Magkakamay na naman. Tikman mo muna. Baka mapapahiya lang ako. Ang gata? Anong masasabi? Sarap. Nalaga? Ang sarap. Aba, kinikilig pa Ay, rice. Tingnan mo, may batang nagdudot na ng rice ko. Rice daw. Magra-rice daw si Jira. Diyan si Jira sa gilid. Sa gilid lang siya. Okay, may tilapia tayo, may gulay. Be. Yung lasa ng buro mo, ang sarap. Masarap? Parang buro ni nanay talaga. Buti na lang. Walang pinagkaiba. Lagot ka. Okay, turuan mo nga ako magburo. Yan. Ako dito. Buro, yung iba ginagawa nilang sausawan. Oo. Yung iba, inuulam lang talaga sa kanin. Like ganyan, no? So, kanin sa kanin, ang buro. Ayos. Pero sinasawsaw nila like, sabay lang, ganyan.
Tapos konting kanin. Mainit. Ay, mama, sorry. Nakalimutan ko may bata pala dito sa gilid. Ayan. Oh. Ang lakas ng luya, no? Sa buro. Tapos yung iba ganito, sasawsaw nila sa buro nila. Sausaw, ganyan. Sige nga. Mag-ingat ka be kasi meron pa rin mga buto yung ano, may buto yung isda pa rin. Oo nga pala. Di ba ang sarap na sausawan? Ito may sausawan, ginawan din kita ng Masarap, ah. toyo. Toyo mansi. Ang sarap pa. Di yata ako napahiya. Hindi ka talaga mapapahiya. Buti na lang. Sarap. Mapapakain ako nito. Oh, grabe ang anghang ng sausawan na yan. Siyempre. Daming sili. Itong Spice Queen. Oh, Jiro, gusto mo isda? Yan, walang tinik, bebe. Ay, salamat. Kain lang tayo. Alam mo, ginagawa ko sa buro pa noon. Pinapapak ko yan. Oh? Kukuha ko ng isang kutsara. Kakainin ko lang sa gilid. Lakabe. Yeah. Naalala mo kung paano ka natutong magburo? Oo naman, syempre. Kwento mo nga, paano ka natutong magburo and paano mo nakuha na nakaw yung recipe ni nanay? Hindi naman nakaw yan. Kasi ganito yan. Bale, nasa Pinas kami sa lugar nila, Jess, sa Pangasinan. Tapos, nakita ko si nanay isang gabi, may ginagawa siya sa kusina. Siya lang mag-isa. Siya lang mag-isa. So, lumapit ako sa kanya. Sabi ko, Nay, ano po ang ginagawa nyo? Sabi niya, gumagawa ako ng buro, Jake. Sabi niya. Tapos, kinuha ko yung cellphone ko, nag-video na ako. Binidyo mo talaga yung step Binidyo by ko step. yung ginagawa niya. Sabi ko, Nay, sige nga, pakisabi yung recipe yung ginagawa mo. So, yun, pinakita niya lahat ng kung paano gumawa ng buro, yung buong steps, kung anong ginagawa niya ever since. Never niya sinabi na, uy, Jake, bawal ka dito, huwag kang manood. Wala, hindi niya sinabi niyan. Bakit? Kasi, ano? Favorite niya ako. So, akala mo Akala mo lang yun. Bawal talaga, si nanay pag gumagawa, bawal talagang may nanonood. Siya lang dapat. Oh, bakit niya pinakita sa akin? Ewan ko, naiya siya sigurong paalisin. Ano? Naiya pala. Ano ba yan? Pero buti na lang, pinakita niya lahat kasi, Perfect, nakuha mo. Ay, salamat. Buti na lang. Hindi ako maano kay nanay. Hindi ako mapapahiya kay nanay. Hindi. Proud bumuburo ng Texas. Ang Ilocano style buro. Pwede mo na itong gawing business, Bea. Pwede. Bebenta natin. Ayan po, mag-pre-order na po kayo ng Jake's Buro. Buro Yan. ni Kuya Jake. Pwede Sarap. naman. Masarap siya, promise. Malakas ang luya, tapos maalat. Ganto yung buro ni nanay. Walang pinagkada. Ayos. 2 weeks ferment ito, no? I think mas masarap pa to pag medyo pinatagal pa natin yung pagbuburo. Pero I think 2 weeks pwedeng. Para sa akin, perfect. Kasi hindi masyadong malakas, hindi mabaho, pero masarap. Masarap. Ito na. Kuha pa nga ako. Sarap, di ba? Sausaw mo yung talong tsaka okra. Ay, yung talong. Try ko nga yung talong. Itong talong. Ang galing ni Jiro, kumakain ng isda, oh. Sausaw ko nga. Diyan lang si Jiro sa gilid. Ang kulit, eh. Kahit yung buro lang ang ulam ko. Masaya na ako. Wow. Di ba? Sarap. Masarap siya sa talong. Ayos May bagong natutunan ako. Next time gusto ko itry yung sinasabi nila yung ginataan. Lagyan ng gata. Gusto ko din yan itry Na may kasi sili. mahilig ako sa gata. Diba? Din. Kahit anong ginataan na. Matatagalan na naman ako. Sasabihin ko na na bebe. Matatagalan ako. Sige nga, magkut-kut ka lang dyan. Kut-kut. Ayan. Natutuwa ako si Jiro. Gusto niya isdaan kanin. Oh. Si Jax nasa school pa po. Lunchtime. Oo. Kung hinahanap niyo po si Jax, nasa Nasa school school. pa. Pang lunch lang namin to. Ano po? Galing. Ang galing. Lagay ko na lang yung buro sa ibabaw, ganyan. Parang chip dip lang. Oo, ganyan.
Pag maglalagay ka, be, ganyanin mo konti kasi may mga buto pa rin yung buro natin. Mm-mm. Next time, gawin natin boneless na lang para. Boneless. Ano? Harap mo. Ang sarap. Mabalin na. Be, naalala mo last time, nung nagpadala sila ng buro sa'yo? Diba, yung kuya ko kasi umuwi siya ng Pinas. Tapos, malapit lang yung barangay nila ng asawa niya sa barangay ni Jess. Kaya, nagpadala sila ng buro sa luggage ni kuya. Hindi nila Nirap. hindi nila nilata. Dapat hinakan yun eh. Hindi So, ginisa na nilata. nila. Nilagyan nila sa garapon. Hindi nila nirap ng maayos. Na nakatape lang. Pag-uwi ni kuya, nakabukas na pala yan sa luggage niya. Super, ang baho. Sabi niya, Yung buong damit niya, lahat ng mga gamit niya, punong-puno ng buro. amoy buro. Pero tapos naalala mo, sabi niya, Mm. merong TSA note doon na binuksan ng TSA. Oo. Siguro pagbukas, Sara agad. naamoy yung buro, sinara agad. Tas, hindi na kinuha yung buro. Oo. Nakakatawa. Hindi nila kinuha. Natakot sa amoy. Pero, tinapon ni kuya lahat ng mga gamit niya. hindi niya matanggal yung amoy, no? Itong hilaw na mangga. Try mo yan, bebe. I-try mo sa buro yung hilaw na Ay, mangga. sa buro saglit lang. I think mas masarap siya kaysa sa bagoong. Maanghang. Ano? Ano ba yan? Ano nilagay mo? Puro sili. Super. Oh, hindi ko in-expect. Be, di ka pa nagsanay. Kakasabi ko lang, masarap yung buro kung may sili. Tapos, dyan mo pala nilagay lahat ng mga sili. Masarap. Okay, try ko ngayong Isawsaw buro mo yung buro. sa hilaw na mangga. Ang sarap. Mas masarap siya kaysa bagoong. Baka bagong favorite mong sausawan yan. Oh, diba? Mm-mm. May buto. Mm-mm. Ganyan mo, ipisot-pisot na para makita mo yung buto. Yan. Yeah, masarap. Diba? Maalat sa konting tamis. Mm-hmm. Maganda din yung texture ng buro sa mangga. Para siyang bagoong. Kaya pagbigyan. Harap. Dami namang tilapia ang nilagay mo sa plato ko. Puro buro ako. Ayaw mo yung balat. Sa'yo na yan. Okay. Alam ko, favorite mo yan. Balutan ko ng buro din naman. Ito ang sangyup ng sangyup buro. Sangyup ng probinsya. Buro, Tama. balat ng isda, kanin, ayan, sangyup. Yan. Sangyup oh, bebe. Kaya mo. Ayos ah. Iulam ko na lang yung buro. Yan ginagawa namin. Minsan kahit ganito lang yung namin, almusal namin, ginisang buro lang, tapos minsan may kinirog na kanin, yung sinangag na kanin. Ang sarap. Pwede. Masarap. Tapos lunch, may buro na naman. Dinner, may buro na naman. Wala. Hindi kami nagsasawa buro. Promise. Para sa akin, tamang-tama lang yung lasa niya. Hindi nakakasawa din. And sa totoo lang, takot akong tumikim ng ibang buro na hindi luto ni nanay. Promise. Lahat kami sa bahay, ayaw namin ng ibang buro na hindi gawa ni nanay. Kaya Sa buti na bagay. lang nakopya mo. Buti na lang. Ayun, galing ni Jiro. Oh, binigyan ko ng konting buro. Oh, last na promise. Sarap. Di ba? Ang tama ka naman. Masarap talaga yung nagmamantika na buro. Mas gusto ko yung texture na yan. Ito ang favorite ko, Beb. Masarap. Masarap. Pritong- Ay, hindi mo kinakain yung balat. Kinain ko. Hindi, okay lang. Ay. Pwede mo namang kainin Ganon? yung balat. Ay. Mas prefer ko lang ng walang balat. Di ko alam kung bakit. Sa totoo lang, medyo nagulat ako dito. Kasi noon, alam mo naman, hindi ako kumakain ng buro. And may malakas talaga yung amoy. Hindi ko alam kung dahil sa amoy o ano, siguro ako. Pero ngayon, May ano siya kasi, may ang tawag nito. Matapang siyang amoy. matapang, oo. Kung nababahuan ka na sa alamang, mas lalo pa to kasi fermented nga eh. Kaya na nga. isda. Pero pag nakaluto na, Masarap. parang wala lang. Masarap. Zero. At sa pa, bebe. Madang galing kumain ng mata. Ay,
Sarap pa. Magdungay sa'yo. Wala. Sarap na sarap sa isda. Parang tayo lang. Pag uwi natin ng Pangasinan, may pagmamalaki na ako kay nanay. Ano, yun Di ba? Sasabihin ko, Nay, yung buro. Alam ko nang lutuin. Yung buro mo. Alam ko na yung secret ka mo. Di ba? Tinalo mo pa yung mga tita ko. Mm. Hindi isa sa kanila, wala pang... Bakit? Hindi isa sa amin, never pa kami gumawa ng Ala. buro on our own. Kasi hindi pa binibigyan ni nanay yung recipe. Tsaka takot kaming gawin kasi baka fail. Baka magkakamali. Baka magkakamali. Pero ikaw First time. hands down. Tingnan. Gira, isa pang bite. Mama! Oh, Mama! ano yun? Hindi ako mapapahiya yan sa buro mo. Bakit? Yung kapitbahay natin, nag-message Kapampangan. siya. Sabi niya, baka naman yung buro. Oo Sige, naman. papatikin natin to and tanungin natin sila mismo kasi sila yung kapampangan, sila yung nakakalam ng totoong buro. Sana masarap sa Pag kanila. nakapasa ka sa kanila, ikaw na talaga. Mm-mm. I-deliver ko mamaya. Diyan lang po kasi yung bahay nila din sa gilid. Ay, Kapitbahay namin, Pilipino. Mga kapampangan. Mm-mm. And sila masarap magluto. Grabe. Kaya hindi sana ako mapapahiya. Lagot. Kasi kung papasa ka na and then pag pumasa, pwede na tayo mag-business. Maghanda na kayo. Ako gusto Isa niya pa. daw umupo. Isa pa. Wow! Ayan! Laki ng subo Kanin and ulam. Pati ako tapos na. Ala! Oh, nahuli. Ako hindi pa. Masyadong mabilis pala ako kumain. Kutkot kasi ako, ang sarap. Kain ka lang dyan. Huwag kang mag-alala. Ano mo yung ginawa ko sa nilalagay ko sa dila kasi Di ba? talagang nilalasahan ko siya. Yung mantika, yung texture ng buro. Yung luya. Oh. Ay! Yung kulit ng katabi. Ang batang makulit. Wow! Kaya pumaanghang yan. Gusto mo yung maanghang treto? yan. Yeah. Masarap yan. First time niya. Ilaw na mangga. Ganon. Masarap siya. Ang arte, Hindi ka nga kumagat. Ganito Art. Oh, busog. Excuse me po. mukhang super success itong buro ko kasi kinakain pa rin ni Jess hanggang ngayon. Mamaya pa ako matatapos. Buti na lang. Nasarapan ka. Sobra. Gusto lang po namin magpasalamat sa inyo lahat sa panonood sa vlog po namin ngayon. Sana nag-enjoy po kayo sa part 2. Kung gusto po ninyo gumawa ng sarili mong buro, panoorin nyo lang po yung part 1. Tapos ganito lang nilutuin. Kaya maraming salamat po talaga sa suporta, sa mga mababait na mga comment, sa mga bagong follower natin. Abangan na lang po yung sunod na vlog po namin. Ingat po kayo. Huwag kakadikit-dikit na. Ayun. Mayroon araw na uulamin ito. Dalawang linggo, pwede na. Tulad yung inaano nyo dyan na buro, Oo. mahigit na 2 linggo na yun, pwede na. Opo. Masarap na. No, talaga po. Ay, gustong gusto nila talaga.